kami ngayon sa Kapehan sa Pangpang! Don't stress your mind, we coming home tonight. A few moments later. Pwede kayong maligo dito, pero overflow. Tada, pero it's Video, tapos napakatotoo dito. Pero dahil ang tawag nila today is San Lazaro, so we're not going bawal maligo. Bawal maligo. Yes, bawal maligo. Wala Pero namang masama kung susundin hindi namin natin. alam kung anong nangyari. Hindi namin alam kung Sa kanila. bakit sila naliligo. Pero kami, hindi kami maliligo. Yung food, Kasi wala kaming damit na dala. yung food nila. Ano yung food nila? Yung in-order natin, meron silang mga tapsilog, mga ganon. Mga Meron sandwiches, drinks, Puto galing ng tsaka Manakla. yung coffee. Kaya, ayun. Fresh juice. Fresh Food. juice. Putri. Four? Pwede rin. Budgeted tayo. 205 lang. 5. Tapila ni tao? And after 35. Ang muna lang nila. Punto tayo. Cheese. May 10 pesos kung May butong pa isa. ako na. Sige, isa na lang. Budgetarian. 250 for 4. Number ano ko lang, 39. 39. Edad niya. Wow! Excuse me, minus 10? Thank you. We're going to eat pagod sa init. Kain na kami! Nachos. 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 Ano mo sa tawag mo ng pagkain nila? Tsaka mura yung mga pagkain nila. Pero, entrance fee. Malayo. Wala rin entrance fee. Malayo sa Malayo siya sa proper. highway. Kasi papasok pa siya, papunta pa siya ng bundok. Tapos may pupuntahan kami. Anong tawag ng kanila? May isa rin kaming cafe na pupuntahan after nito. Anong cafe? Darco. Darco Cafe. Nasa taas pa siya. Dito kasi parang bungad lang siya. Pero yun, medyo Nasa taas ng bundok. sa taas ng Okay. bundok. See you later. Bye. See you later.
Maligo. Dito. At uminom, kagayon. Hindi ko alam kung gaano kalalim yung tubig, pero hindi kami maliligo ngayon. Ayaw namin yung kasama yung mga kalabaw. Ang daming tao. Patuo. Ang daming tao, sobra. Sunday kasi, Sunday's best. Lang ulit ako taga Sunday. Every Sunday, before sabihin na kay Tuhan. Every Sunday. Every weekend. Days yan. Kahapon. Guys, pumunta kami ngayon sa swimming pool. Ano meron? Baka gusto mong maligo, mag-ano ng libag mo. Tanggal ng libag mo. Ano masasabi sa lugar? This is really virgin. So, Kasi wala pa yung tapos, Tapos wala siya ngayong tao kasi sinito doon sila lahat. O nandun lahat sa may kapihan sa Pangpang. May ano kasi doon. ano makita nila pag pumunta sila dito? Wala. Wala. Just you and all. If you want a peaceful environment, you can stay here for a while. If you have to make tough decisions, so you can stay here for a while. Thank you so much. Thank you guys so much for watching. I hope you like our video. Please comment down below for your suggestions. And don't forget. Don't forget. Don't forget! Again! Thank you guys so much for watching. I hope you like our video. Please comment down below for your suggestions. And don't forget to click like and subscribe. Please click the notification bell for you to be notified of our next